Ano ka OFW? Sure ako na miss nyo din itong ganito mga street foods. Sabi nga sa Bisaya, kalamit Jude. Ito yung mga pagkain hindi nakakasawa. Ngayon lang ulit ako nakakain itong mga fishball, kwek-kwek, kikiam, tapos yung tusok-tusok na baga yata ito ng baka. Sa Saudi kasi, meron din yan sa Black Pinoy nga. Pero hindi ako kumakain dun at mahal. Dito halagang 60 pesos lang or 4 reals. Sold na kami ni Tintin. Yun bang nag-crave ka lang at matikman mo lang ay okay na sa all rights. Dito sa sentro ng Daet marami yan dati. Kalat-kalat. Kanto-kanto. Meron yan nung bata pa ako. Ngayon ay hanapin mo pa sila kung saan may mga pwesto. Kaya hanap kami kahapon ni Tintin kung saan meron yan. At doon nga kami nakakita sa may Nobo yung tusok-tusok. Tapos sa may 101 naman yung mga fishball. Ang sarap niyan lalo na pag yung bigla mo lang maisip na gusto mo kumain. Ayun, napawi nga yung cravings ko kasi malapit na ako bumalik sa Riyadh. Kaya yung mga dapat kong makain ay talagang titikman ko. At 1 year na naman bago ako ulit makatikim yan. Gantong tumatanda na tayo at pamilyado na yung mga gantong pagkain, masaya na ako. Bawat gastos din kasi naisip ko kaya tipid lang din ng cravings. Marami na tayo naubos na pera kaya yan lang nakayanan ko. Paano kaya FW? Pag magbakasyon din kayo ay kainin nyo na din yung mga wala sa Saudi at chicks na ulit yan. Bahala ka dyan.